Iyo, 300. Malayo-layo pa yung gabiyahin natin simula dun sa pinayaran ng entrance. Pero sulit naman, tingnan naman yun naman yung daan. Saka yung mga puno. Grabe, sobrang ganda. Kaya lang medyo ano daw to, matatarik yung dadaanan. Liko-liko. Tingnan natin. Nakarating rin tayo ng Panikwason. Dito na tayo. Maganda. Running water. Ito magpapark. Panikwason. Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I? Nandito na tayo sa pinaka-huling paliguan ng Panikwason. Ayan, makita niyo mga hotel na yun nasa gilid. Yan yung tubig, napakaganda. Alright, dito kayo kasi maganda yung dito. Ito naman yung hot spring ng Panikwason. Mali na naman. Yun. Ha? Oo. So ayun, pauwi na kami ngayon. Paakyat na. Palabas ng Panikwason. Oh my God! Kaya mo yan. Ay, di na ako dito. Hindi, malalaki rin yung nasa loob. Kaya Sa loob, malilim tayo, nandito ko lang eh. Andak lang tayo, pero nandito talaga eh. Wala na, ayan na. Thank you Lord, nabingi ako. Nabingi ako.